Asino ka no tinagpalapal titak kiti nuwang. E di pasala de rabe si Kaeman, asino nakitam. Si Karigor baka adda balitam. Oy, danda nagpugno ka. Ne, ibaga magpaiso. Yo, yo, yo! Makinig kayo sa kwento ng tatlong loko. Sa barangay Cayanga sila ang sikat na trio. Hindi sila artista, lalo na di sila gwapo. Pero pag may kalokohan sila agad ang suspect dito. Si Rigor, si Eman, at si Dandan. Tatlong tropa na walang preno ang kalokohan. Sabi ni Eman, tropa gutom na kumen. Sabi ni Rigor, wala tayong pera ngayon. Biglang napatingin sila sa bukid ni Mang Mamaw. May manok na mataba parang pamfiesta daw. Sabi ni Eman, tropa may ide ako. Sabi ni Dandan, baka naman illegal to. Sabi ni Rigor, relax lang tropa. Operation Manok ngayong gabi na to. Kayanga boys, tatlong pasaway. Pag may gulo sa baryo, sila agad ang suspect palagi. Pag dumating ng anog na si Mang Karyo, lagot na ang tataray da parang may marathon sa plaza. At si Mang Bolit witness sa eksena. Kahit malayo daw pero nakita niya sa barangay Cayanga. Kilala ang tropa, tatlong hari ng kalokohan sa baryo. Ang habulan ng manok pumasok sila sa bukid na parang ninja. Tahimik ang galaw parang mission impossible na. Si Dandan bantay sa may bakod ng kawayan, habang si Rigor at Eman palapit sa manukan. Biglang tumahol ang aso ni Uncle Mamaw, parang sirena ng pulis sa kalagitnaan ng bayan. Nagulat si Dandan, napatalon sa damo, napasigaw pa, hoy Adda al-alye. Sabi ni Rigo, loko agi di ay chismo sa agita. Habang si Eman hinahabol na ang manok sa bakuran na manok, mabilis parang atleta sa karera. Hinabol nila tatlo parang may palaro sa fiesta. Si Rigor nadulas sa dumi ng kalabaw. Si Dandan nahulog sa kanal na may putik daw. Pero sa huli nahuli rin ang manok sa sako. Pero si Dandan amoy bukid na parang pagtaba ng kamote. Inihaw na problema, dinala nila ang manok sa likod ng kubo. Sabi ni Rigor, tropa may ulam na tayo. Si Eman naghanap na tahoy pang ihaw, habang si Dandan naghahanap ng asin sa bulsa daw. Biglang dumaan si Tano Jackson sa daan. Nagtago silang tatlo sa likod ng halaman. Pero si Dandan napabahing bigla. Achoo! Sabi ni Rigor, hoy manahimik ka. Sabi ni Dandan, May paminta sa ilong ko. buti na lang umalis din ang tanod na si Jackson. Naghahanap lang pala ng gagambas sa gabi, at natuloy ang ihaw na parang fiesta sa tabi. Kayanga boys, tatlong pasaway. Pag may gulo sa baryo, sila agad ang suspect palagi. Pag dumating si Tanod Mang Karyo, takbo agad sila parang hinahabol ng aso sa plaza. Si Ma'am Bolit witness sa bawat eksena. Kahit nasa bahay daw pero nakita niya ang kubo sa bukid. Kinabukasan nagyabang si Eman sa tropa. Tropa may bagong trip tayo mamaya. Sabi ni Rigor, ano na naman yan? sabi ni Eman, Yung kubo sa bukid, pausukan natin sandali lang. si Dandan kabado, nanginginig ang paa. Baka tayo makita ng may-ari dyan. Sinindihan ni Eman ng tuyong damo. Una usok lang parang barbecue show, pero biglang lumaki ang apoy parang piyesta sa baryo. Sigaw ni Dandan, hoy lumalaki na to. Sabi ni Eman, takbo na hindi ko to plano bro. Takbo silang tatlo parang hinahabol ng kalabaw. Si Rigor sumabit sa puno ng saging sa gilid ng daan. Si Dandan nadapa sa tambak ng kamote, habang si Eman nahulog sa hugay ng baboy ni Mang Jane. Si Mang Bolit ang witness habang tumatakbo ang tatlong loko. May isang matanda pala sa pilapil ng bukid. Si Mang Bolit may hawak na kape at pandesal. Tahimik lang pero nakita lahat ng kalokohan. Sabi niya, ikilala ko yung mga yan. Si Rigor, Eman at Dandan ang pasaway.
buhay sa bayan. Kinabukasan agad siyang nag-report, diretso kay kagawad Mang Pagong sa barangay court. Barangay, meeting sa barangay hall, may meeting na naman. Galit si kagawad Mang Pagong parang kulog sa ulan. Kaninong kalokohan tong sunog na kubo? Tahimik lahat pero nakatingin sa tatlo. Si Rigor kunwari naglilinis ng kuko. Si Dandan nagbabasa ng lumang dyaryo. Si Eman naman sabi, Hindi po kami yon. pero may balahibo ng manok sa buhok niya ngayon. Sabi ni Mang Bolit, Ako po witness. silang tatlo nakita ko kahit madilim ang paligid. Sabi ni Dandan, Paano mo nakita gabi yon? sabi ni Mang Bolit. Malinaw mata ko kahit walang ilaw noon. At tatapos ng meeting tahimik ng tatlo. Sabi ni Rigor, Troba tama na siguro. sabi ni Dandan. Oo, baka makulong pa tayo. Pero si Eman biglang nagsalita. Tropa may nakita akong pakwan sa kabilang bukid. Sabay sabi ng dalawa, Engkan may sa makunita.